kaidolo. Dito yung titingnan natin yung racing Repsol. Dito daw yung racing eh. Racing eh. Alright. Maba na pila. Isa lang. Saan yung ano tayo dito? Yung crazy? Salamat. So alright, sa kaliwa daw. Nanonood tayo. Titingnan natin kung ano yung mga kaganapan dito mga kaidolo. Alright. Ayan o, Repsol Road Race Championship. Woo! Panoodin natin. Papanoodin. So dito tayo sa Palo Alto ngayon. And titingnan natin kung anong makaganapan doon. Baka may mga magagandang mga pangyayari doon. First time ko lang makapunta dito sa lugar ng Palo Alto. So subdivision siya na private subdivision to. Malamang private subdivision. Mga idolo. Sana maganda yung setup. So bali may entrance fee 20 pesos. So not bad naman kung makakita tayo ng magandang mga pangyayari. Medyo malayo-layo pala to. Ang sarap din pala dito mag-practice eh. Yun o, tingnan nyo guys oh. Tsaka dito kung wala dito mga event, maganda din talaga pumunta dito dahil walang tao. Kalaban lang natin dito mga kaidolo pag umulan eh. Tayo dito eh. Ganda naman ang motor ni Papsi. Alright, so saan tayo magpa-parking? Doon lang tayo sa unahan. Ang daming tao mga kaidolo. Daming tao, kadamong tao. Kadamo. Ang dami. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Me. Lalaro ka boy? Ha? Ano ba? Anong oras yung laro mo? Ha? Okay. Yung mga kaidolo, papunta na ako ng event ng Repsol, so racing. So papanood din namin. And then dito si RT. Ayun, kasama ko, nakita na kami. Alright, so racing event. Ang galang Albert Kamaynijesus, Jerome Manal, Briggs Pagurigan, Kenneth Nako, William Mamanag. One tayo, one line na.
always do it